pasensya mo kung medyo nalasar kita. Dala nyo, dito kita nagaling sa birthdayhan sa Barangay Pasig, Lambunaw, no? Sin-invite kita, tiya. Mayon na yun, nga gawin. Diari kali no, antis kita magpadayon, diari anay, ang pagsapas sa sini nga kalingawan. Sa sining at ako na alas 2 ang hapon, ako kapanutong sa inyong tagipusoon, katang tinutulo. Kamu ang linawon, sining ang bahano, nga akong gindihon. Sa sining at akma, alas 2 ang hapon, ako kapanutong sa inyong tagipusoon, kanyang tinutuyo. Kamu ang linawon, sining ang bahano, nga akong gintiyon. Palangga na mga buwer, kag mga sympathizers, padayon ang pag-subscribe sa ating nga YouTube channel. Palangga na mga viewers, kag mga sympathizers, padayon lang ang pag-subscribe sa atong nga YouTube channel. Okay, no? Muyot to, no? Ang bahanon na nag-atigulo ang ukol pangbukas na ito ng bahanon sa ito na ang channel Pirot Aranista. No? Antes kita magpadayon, diyari, no? Magatulungan na ako sa inyo sang isa kang bahano, no? Nga harigali, no? Ang ganggen papaigit dito kina, no? Sa ako ng mga palangga, bisita dito sa Pan, mga bisita sa birthday celebrant dito sa Pasig, no? Nanti karong nagalito, ang pangabayda, no? Rin lang na yun. Ang bahano, no? Hari na lang, ning ang bahano nga gatigulo panagmuli. Hindi magpati sa sungkit-sungkit, kung wala pa na matugig, kayang sugit magasip pag-ibig, tutok malambot ang tutok sang tulig. Siguro kagpatang ngang sugit may kamatukuran, kurang na sugit isa lang kakukso-kukso, magkakapagod lamang sa atong pariho.
Intigid natin paghusgahan ang pabuhi kay ang tanang-tanang kapangatuli kung sa sipon maayo ang ino pagkinawin maapot kitang inadlaw na ikaw ang maibig di magpati sa singit-singit kung wala pa natong matuloy kay ang sugit madasig pag-ibig tutok malambot ang tutok sang tubig siguro kung kang patanghan ang sugit may kamaturan kung ang nasugit isa lang kakuksok-kuksok magkakubagit lamang sa atong pariho indigid natin paghusgahan ang pangabuhi kay ang tanang-tanang kapangatuli sa suhon maayo ang imo pagkinahon maapot kitang inadlaw na ikaw ang maibig sa suhon maayo ang imo pagkinahon maapot kitang inadlaw na ikaw ang makiwig okay no? Umayot to no? Ang bahanong gindulot ato sa inyo no? Ang nag-tikulo ng panaguli no? Yari tagid no? Yung isa gambahan no? Yan tinitin siya may kami kong pagyaman sang atong pagpihak sa bukan gabi-gabi kagat ng adlaw nag-angkos lamang sang kaminaw kasaglit kung wala ang pinalangga kay oras-oras ang pagkakha na ang puso lamang ang kami na
paminaw sang pagbilang kung hindi lang sala sa Diyos mahimatay nalalago kapatid natuntungong kung wala ka bukan ko halos marinig na ang mga kabisog ang pili ko na maagwanta pangusang adlaw gabi ko nga pinitin siya ay kalikong tayan sang atong kagihasan kapi kakadlaw nagkakantros lamang sang kalingaw kasakit kung wala ang pinalangga kay oras-oras ang pagkakahal na antos ko lamang ang kaminaw sa pagdiyang kung hindi lang sala sa Diyos mahimatay kalang ako kapatid natuntungong kung wala ka bukan ko halos marinig na ang mga kalisog daw hindi ko na maagwanta pangusang adlaw gabi ko nga pinitin siya ang mga kalisog daw hindi ko na maagwanta pangusang adlaw gabi ko nga pinitin siya okay no? Umiyak to no? Ang bano no? Natutong natin sa inyo yato ang bano no? Pinahalag din natin kung ginasya natin sa atong mga support nga nagasakdag sa sining atong kalingawa no? Sa kay Ma'am Mary Cabar ngayara sa Florida subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedrosa ngayara sa New York Ma'am no? Palapit ako na sa amiga mo sa kay Ma'am Edith Librero Mondragon no? Dito sa Barangay Pasig Lambuno dito ako magalin kung anuhan ako na hapunan regards lang ako nurasi okay, so kung man sa kanday Ma'am Health Chances no? At sa kay Ma'am Jima Muniba no? Maayong hapon lang malipayon na pag tutok dari sa atong kalingawa no? Sa mga kanday abiyan bukuita no? Kaga labi lagi sa atong pinalangga no? Nga nagasuporta gid sa sini nga
Kalingawan, si Toto Edward Rivera, no? Mayong hapon lang, mayong gabi lang. Ano? Antes kita na galing ko, no? Shout out, anay ta. Hello Tatay Pirot at sa family mo. Happy Sunday watching from Dubai. Pa-shout out sa family ko sa Kabatuan. Prevendido Valladolid family. God bless in your Mayong hapon family. na sa mga Prevendido family, no? Alin sa Kailin Valladolid. Happy watching na. I'm happy watching your live, Tatay. Kamusta lang sa iyo tanan? Halong pero may ng Eduardo Rivera. Happy watching now. Thank you ito. Mayong hapon danong Ramon Canoy from Valenzuela City, Metro Manila. Lihog ko bi mapintas ng damgambal ni Ramon Canoy. Kod pe maigdal buo naman ara ko samtang nagatanaw sa imo live diri sa poblasyon Muntinlupa City. Thank you kay. Kali sa kay Rene Vicencio. Happy watching na. Okay na. Okay na? Diyan ang pangabay galing ang bano na nagatikulo mapintas ng damgo. Mapintas na damgo sa ako na ikaw sa akong kapatid. Medyo arong hirap pasukal pa'yon. Ako napananaw wala kumaawin. Sa akong pagkakawin, sa akong pagkakawin, tayong kumalang panglinaw-linaw. Dala ang kalisod ng mga salamin. O mahal ko na Diyos, swerte ko na pala. Malapit na sa'yo, kay swerte sang palat, mapahit pagtiyak mo, inalam ka na ang imong pagbiya kay nagkalangisan. Ako na ang puson, ako na ang puson. Tutok ang matayo, tutok ang matayo sa ikipaglalagay, sawit lamang. Ang kinahin kong masang tagipuso ko, ang pilit ko lamang ang akong tulugan. Inunat ako'y inunat ako'y malamig ang tulog na ilipagkalinti. Sang luha kong yakan at namamusin, at kung nalaman ang gumang palakan na walay katang pusa. Okay na. Ang muyat ko no. Ang ampahanon nga nagatikulo ang mapintas nga damgo. Request ko na si Edward kan hulaton ko. Okay na. Ate sa pan na galit. Sunod karon to para nga daw pa na. Yari gali no kay gin pangabay gid ni kina dito sa pano nga contribution ng taon ko kuno dire no. Ang ining ampahanon nga nagatikulo ng
landong, no? Yung pangbayad din din sa mga bisita dito sa pa, no? Sa galing ay ang magulay din na nag-brown out. Na daw gulpi lang kung sa mga pamla nagbaha, gulpi lang nagkanay. Yari no, ang ambahanon para gid sa inyo, no? Naga pandira kina sa birthday, no? Sa mga birthday celebrant, no? Sa iya galing ngalan ba kumapayag ka sa ako lang kinay kung ko hapon doon. Yari no, ang ambahanon nagatikulo ng landong. Sang gabi nga madulog, may nakita akong landong. Yarap lang sa akong likod, nagasunod. Sang ako magbalik, yara asa akong pilit. Dali-dali ko na nakapasipagay. Kulpa my heart, kurok my feet. Daw pinakpan lang sang langit. Ako nakadasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang. Galit sa panungtungan lang ang tanan. Pag alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media. Madasig maglabta ang mga istorya. Tumanang akong kahuyan, pangod sa kinamagkama. Kay sabon ng isip lamang, napangtukan. Upa my heart, kurok my feet. Daw tinakpan lang sang langit. Ako nakadasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang. Galit sa panuntuman lang ang tanan. Pag alas 6 na sang aga, nag-viral sa social media. Madasig maglabta ang mga istorya. Tumanang akong kahuyan, pangod sa kinamagkama. Kay sabon ng isip lamang, nabangtukan sa isa ng kalantong. Ako ang nalipong.
Okay no? Ara na no. Natulungan na po sa inyo no. Ang inyo ginapangabay no. Antes na makita ang padayon no. Yari ana ito mga nato na pila ka mga shout out gikan sa atong mga kaupuran no. Standby lang si Tokay Edward ana. Ma-request din ang hostesya from Nueva Valencia, Guimaras, sa kay Barrios Castilla. Mabugnaw ang tingog, gamal ni Marjorie Lynch. Sakto yun man. Lynch? Ano na mag-pronounce? Happy watching lang sa akong pamilya sa Hinigaran, Negros Occidental from Las Piñas, sa kay Mefi Arroyo. Mandamo gid nga salamat nang imo nga gin pa tugtog ang ni Ramon Canoy. Mayong hapon tayo pero at kag sa tanan, ma-request lang ko kanta Mapintas ng Damgo. Salamat gid from Quezon City sa kay Ruben Lacinto. Doon nakanta mo na tayo no? Kanta ko bago lang. Kaon ginaula-ula gid gina. At hindi mo lang lantaw da. Mayong hapon sa tanan, Mapintas ng Damgo. Yutayan naman ko wala kaabot ba hambal nila sana abong timing lang na basi na lantawan nyo pa. Madahog ang Mapintas ng Damgo Nung mayong hapon sa inyo kag sa mga viewers mo, happy watching lang gali dire sa amon sa Taytay Rizal, ihog na lang sa kambahanon nga ligaya mo ligaya ko lang sa kay Alvin J. Sermona. Happy watching. Okay tayo. Dali lang nga pakita ko pagalian. Hi. Wala din no. Palihog na pakita kali sa kinang hostesya kay dulot na to ana yang banon ng mga bahay nito kay Edward no. Ani nga siguro nagahula. To nagahulat ako no. Ulaton ko. Nagahulat ako bla. Lain man ang ulaton ko, lain man ang Ulaton ko. Ulaton ko. Din na no. Alang taon siya. Ano siya? Dali lang. Kun Ari di siguro, why na? Jadi sa pa. Gila. Ari gile. Gila di picture ko lang na daan. Wala na lang na yung papay nito kay Edward no. Rivera no para gid sa ito. Siguro wala ko. Walay mga igabili Buti nagpakabot ka na lamang O diwa ko saksi pa sa kabulan Sa tulad ko kinsumpa Mag-ano ka palang ka Kung di mo pagkatalitan Isang patong pa sa bukod ko Hindi man ikaw mapunta Kapang ilang ang tubong ko Napakabot ka na lamang Ulabot ko ang pagod sa naman sa bulan Mo nga mahapal Mapukat na daladala mo
ko naging makalupos. Ang mag-music sa hangin, Gatugyan ko na lang sa hangin. Kung man ang aking matangagan, mula noon ko ang pagod sa buwan sa bulan, nilang saksi sa hanggan. Pagkat man dala-dala mo, hanggang suko ng ng pilit ko nakikipaglutos. Ang pag-music sa hangin, ikasagyan ko na lang sa langit. Kung man ang aking madangagan, kung natungko ang pag-usap naman sa bulan, naging saksi sa hangganan. Kung natungko ang pag-usap naman sa bulan, naging saksi sa hangganan. Kita, yara na to, no? Thank you, Kit, sa imong pag-message sila rin, no? Subaybay. Sa gasubaybay. Pagsubaybay mo. Okay na, yari ka rin, no? Ang bahanon nga ginapa mga bayman, ining ang bahanon ng artikulo, diin ang hustisya. Dahil mo na isuko sa sana yun. Yari, ang bahanon ng artikulo, diin ang hustisya. Ang palamang pagkahiling ng hustisya para sa tigatong ng biktima. Manubog lamang sa panuluksang iba, ika'y ikligang dapat kapatuwa. Maayo kang ilang ang mga magdarahan, kay may akukan o ginabayaran. Bangod kong bulag ang kwarta, maangkuti ang tawag ng hustisya. Kung ibus ka kulang ka sa ihibalo, kag hindi masaktan sa ating gobyerno, ang hustisya lamang na para sa pigado, yara sa langis sa tinakalukan. Ang kalawag na kaso kay magkatalagahan, nagkaulan o magkasubong sa buman. Kung hindi kumpito ang mga ibibigya, manalampito lang din ang hustisya. Hindi bang kapasin lang akong husgado, kay naputang naman nila sa siya.
Kay kinahit ingkit lasing na kayo pasing takutang lang reklamo Tapos ang kilang pinagaw sa kung sang pusin ito sila kilang sakay ito nga lifestyle sinakatlawan pangunagas hindi kay may malugang sa Panuyan lamang sa mga pamatan Ang tawag na kaso hindi halangin Malamang kong karalang sa karangapan Hindi ng hostia para sa higat Alam kong karalang sa karangapan Hindi ng hostia para sa bigat Okay na? Karena natulong natin sa inyo, no? Ang inyong pangabay. Hindi sa makita po na yun. Umaga, ano na magtama-tukay naman na kita sa pila ng mga set out. Ikan sa aton ng mga kapunan. Wire matay si salamat gid ko na hambal ni nung Eduardo Rivera. Wow ka nami pamatian bang iban pag mga karaan ibalik hambal ni Inday Diaro. Sabi watching. Oh, okay na mayaman. Okay na, ano po pag itong pangabay na Tagalog version to, no? Ligaya ko. Okay na, para gid sa imo, no? Na nagpangabay sa sining bahanon sa Tagalog version. Ang Yeah. ligaya mo, ligaya ko. Haharapin kung nalaman ang kalungkutan ano ang aking kasalanan biglang nalaman tatanggapin na lamang ang kapalaran kung nais mong maging malaya liligaya sa piling ng iba wala akong magagawa di ko kahadlangan ang iyong na ikaw bigyan ng ang nawalay ka sa akin ito'y kaligaya mo ligaya mo ligaya mo
Di ko hahangaan ang iyong kinabukasan. Maparipatin pa may kaibigan na raya. Ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Okay na? O ito na, naging pangabay na. Ng banon nga nagatiulo. Ligaya mo, ligaya ko. No? Yari gali no? Baiklah. Kaya dali lang ang kwano, hindi na ito ang pagkalimutan ng kalian ng ano, no? Matay kung kita na sa inyo, no? Yari, idulong ko sa inyo ining isa kang banon. Iniyapang daigong gini siya, no? Are. Tunggaman ninyo ang makalulukoy ngayon sa higalong yan nagapasilong nagabatas ang mundo. Sining kakapihon nagapula sa mundo naging nabutulog sa pagkamulang nagabi sa amon karin nga pagkarin kay natao ng manunubos sining kalibutan kalumaan napunta ang Mesiyas alas 12 isang gabi sa 24 bulan sang Disyembre sa piling ginbuaw sang mga anghis simba kindayaw sa mga pastores gilayon ng abong mga hari ng mako si Melchor si Gaspar pagkasal ang ikatlo nagbalat sang ulawan nambirain sinso katungkanan sang ato mahal na Ginoo tulong ka man ninyo o Senyor tapalay kang among pagtanong ko nga nagaalumay sang kinabubuton ng ninyo nga bukay kalalang sang Paskwa simbolo sang kalipay salamat
sa hirap bubukon na kaghantong sa pagkikusuon. Paalam, paalam, balay nga nung kanon, kamay nga sang diwa. Kamu panglawi ko. You know? Nakatay ko naman kita, no? Artist naman kita mo na yun, no? Shout out, ano yun, mapilan lang kakanta kay medyo prasimat-prasar termakron, no? Mga duwan lang kakanta. Shout out po sa lahat, tatay, pero to request po ampon. Salamat tambal ni Loverboy. Kidlaman ko bago lang ko liwat. Kabati tingog ni Inday ba, thank you sa pagbasa ng Balinday Diaros. Happy watching lang ah. Tatay, pero pakanta naman sang mabugnaw ang talo ng bal ni Mefi Arroyo. Happy watching sa kay Ivan Amoson. Mayong hapon. Okay na. Dali lang ha. Ang pangita ko kaya medyo na nakakuan na ito ng ampon na daw na itong ma-review la. Kasi kung may ready ko. Ito lo sa to sinyo. Pwede kung iti pasinsyakit. No? Diba lagi? Ano ba itong gin-request ng mga ulihe? Ang talon. Okay lang. Ayaw na lang kali daw. Ginpangabay mo. Happy watching sa kay Ramon Reyes. Naglantas ako na sa Tagaytay. Ang ginpangabay ni mo kali nga ang bahano ng mabugnaw ang talon. Pasensya lang kaya sa itong ampon. No? Kaya ay na itong ma-review na. Lipas na ito yung Tagalog songs mo. Yari ang bahano nga nagatid na mabugnaw ang talon. Ang silak sa ikaw ng bibigita mo. Ang dahon sa kahoy tuyok-tuyok mo. Binabilang ko lang, binabilang ko lang sa tumala sa langit ang kapatid. Yari na katuloy inurason ko. Kung wala lang talis akong madisgusto. Ikaw mangin ako, ikaw mangin ako. At ako mang gawin ang kayayain. May pinakukulan na pag-uwi-uwi. Ako ang nagsita, yung padala ko diri. Direksyon sa ugma, direksyon sa ugma, sa nagpanalas ang pagkasyon sa sulit. Pagkakungakas ay kapit. Pagpupul ka kanina, ano ka diri. Direksyon sa ugma, direksyon sa ugma, kung pinagkarin. Ako ang naglangka ng ako'y pagkutan.
imo ang bato. Bukay na nga adlaw intulog sa puso. Wala sinong siya, wala sinong siya umabot sa akin. At kung ang naglakad ako'y ang tayo, kung akong sila di mo na nababato. Kung kailangan adlaw hulog sa puso. Wala sinong siya, wala sinong siya umabot sa ako. Okay na, may ito na, ang bahanon, no? Na nag-artikulo, ang mapugnaw talong naging pabaykit, no? Sa aton, ng mga, paano? Aton ng mga tagsuporta sa sinig aton kanina, no? Yan, bilang pagpaalam na po sa inyo, no? Yari, no? Bilang Isa pa lang to. okay. Kadwaros niya, bilangan. Sa ating paghalit magabilin hindi sa pagmamahal na mga mensahe iniling ang paghanon. Tungga pamatigil ang pagpasalamat aking nadulog sa oras na ininamon sang pagkulakay na magapaulit sa kapalimalay. Walay huling-huling, walay pagkanay sa mga suko, ito sa suko na mga pagkakay sa mga patay sir na walang nakakahimo ang pagpasalamat aking pinapalambot ay kamuang kamu kagugat sang kadalangan sang inyong ilog kapinapalang ka na kamu ang kapuhin sa kumalang ka nga pala tuntunan
Okay, madaming yung salamat. Nagbabay na lang alay sa inyo. Para tub-tub naman kita sa kasunod natin. Na palatuntunan diri sa atong channel, pero Taranista. Hindi lang magkalipat, no? Kay kamo ang kabuhi sa sining atong kalingawa, no? Ang orihe nga nag-request, sunod lang. Sunod naman ang ano, no? Kung hindi nanungod sa inyo, no? Wala gid sa pagsanyo kundi atong kalingawan kung hindi nanungod sa inyo. Bangod sa inyo kung nagasanyog ining kalingawan. Ining atong channel, no? Madamong ka salamat at palihog pagit, no? I-share sa iba, no? Sa mga gusto lang. Okay, madamong salamat. Nagbabay na lang anay sa inyo. Ay.